Isa ang patay at dalawang iba pa ang sugatan sa pamamaril sa isang resort sa Barangay Rizal, Gubat, Sorsogon, bandang alas 5 ng hapon nitong linggo, April 27. Kinilala ang namatay na biktima na si alias Gerald, 34 anyos, binata at residente ng nasabing barangay, habang kinilala naman ang mga sugatan na isang minor de edad at isang 40 anyos na babae na kapwa-residente ng Barangay Bulacau, parehong bayan. Batay sa inisyal na investigasyon ng Gubat Municipal Police Station, nagkaroon ng pag-aaway ang sospek at ang biktima na nooy kapwa naroon sa nasabing resort at may kanya-kanyang ipinagdiriwang. Bagamat tinangka ng mga kasamahan ng biktima na awatin ang dalawa, sinundan pa rin ng biktima ang sospek na nagresulta sa pamamaril. Ito kasi ma'am, nagbunga lang po siya ma'am dahil sa simpleng hindi pagkakaintindihan. And at the same time po ay sa ng anak mo. Kaya nagkaroon ng gantong insidente ma'am. 8 basyo ng bala ng 9mm pistol ang nakuha sa pinangyarihan. Isa sa ilalim rin sa postmortem examination ang bangkay ng biktima. Tukoy na rin ang pagkakakilanlan ng sospek na mabilis na tumakas matapos ang kanyang pamamaril. Sa ngayon po ma'am, inaantay pa po namin yung autopsy report ma'am. Pero ma'am, ang nakuha namin, initial po na nakuha namin ma'am sa crime scene ma'am is may 8 basyo. Pero hindi pa namin ma'am masabi kung ilan yung tumama po sa patay ma'am. Pero yung dalawang victim po ma'am ay may isang tama. Sa ngayon, ginagamot pa ang dalawang nasugatan habang patuloy naman na pinaghahanap ng mga polis ang sospek. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.